Ngayon, nandito na po tayo sa loob po ng Kotobi Author application. So, kapag binuksan po natin, makikita po natin yung reflowable layout at saka yung fixed layout. Kapag sinabing reflowable layout, reflowing text gives excellent visibility on mobile with support for font size adjustment. Ibig sabihin po, kapag ka-reflowable po yung layout na ginawa natin, pwede pong i-manipulate ng mga students or ng mga readers natin yung ebook na ginawa natin. Pwede niyang i-zoom in, i-zoom out, pwede niyang lakihan yung font, pwede niyang i-next, pwede niyang gawin. Lalo na kung halimbawa, yung mga students natin ay malabo yung mata, di po maiiwasan yon. Kapag naman sinabing fixed layout, the layout is maintained and the entire page zooms like an image. Lacks support for font size adjustment. Dito naman po sa fixed layout, kung paano natin siya ginawa, kung bawa 12 lang yung font size, 12 lang yun kapag na-download na or nandun na sa Kotobi Reader. Yun po. Pero hindi lang naman sa Kotobi Reader natin po pwedeng ma-access yung ebook na ginawa natin. Pero bago po tayo pumunta dyan, it is highly recommended na reflowable po yung layout na gamitin natin. Para syempre, merong may chance yung mga students natin na i-zoom or lakihan yung font size na kanila pong binabasa po. So, kapag sa Kotobi Reader, KPub or EPUB po yung extension file. Parang sa Word.docs kapag Word document siya, .xlx kapag po gawa siya sa Microsoft Excel. Pwede rin natin siyang i-import sa PDF. Kaya lang, ang pagka-PDF siya, syempre parang picture format po siya. Kapag naglagay ka ng videos at saka ng iba pang interaction or interactive games, hindi siya syempre lilitaw or magiging interactive kapag PDF siya. Unlike kapag KPub or EPUB. Sa HTML naman, pwede rin siya kapag sa website mo ilalagay. So, kung gusto niyo pa na matutunan yung iba pa na hindi ko matidiscuss po, pwede niyo pong i-click yung quick tour. Then, meron po silang help desk para help. Mamaya, ipapakita ko po sa inyo yung nagawa ko na po na ebook na nung pong nag-webinar workshop si Sir Mark C. sa DepEd EdTech Unit po. So, syempre, pag gagawa po tayo, reflowable layout po tayo. So, makita nyo po dito, edit, customize, export, manage. So, edit kapag magta-type na po tayo ng content natin. Customize kapag po gusto nating makita yung tinype po natin. Dito makikita natin sa full view, export, manage. So, dito po kapag halimbawa mayroon tayong existing file, gusto natin gumawa ng bago, new, open, KPub, bawa ito, open po tayo ng bago para po mas makita nyo po yung illustration or demonstration. So, open po natin yung ginawa ko na ebook noong nag-webinar. Ito po yung aking output. Medyo matagal lang po siya, kaya medyo maghihintay po tayo ng konti. Pero tiyaga lang po. Pero hindi naman siya abutin po ng 5 minuto. So, hintayin lang po natin para lumitaw po yung ating pong file. So, ayan na po siya. So, ito po yung file or yung ebook na ginawa ko po na Module in Agriculture 7. So, dito po muna tayo. Discuss po muna natin to. So, ito po yung aking cover. Kapag mag-upload po kayo dyan, edit cover image. Kung mas maganda po kung gagawa kayo ng sarili nyong layout para hindi po tayo ma-copyright. Kasi hindi na lahat ng picture sa Google ay pwede natin gamitin. Mas maganda kung gagawin siyang personalized, pwede pong ilagay yung pangalan ng school, pangalan nyo, Tapos, syempre, yung title, ano po yung title?
Tapos sa paglalagay ng chapters, bawa dito lesson 1, preparing farm materials and tools. Tapos yung sa chapters na, yung mga lessons, nandyan din po. O halimbawa, paano tayo magdadagdag ng bagong chapter? Pindutin lang natin to. Then, syempre, tatanungin niya ulit tayo kung reflowable. Syempre, reflowable po yung ating ilalagay or pipindutin. Then, kapag halimbawa, dito maglalagay po tayo ng lesson 1.1. Halimbawa po, so yan po, meron na tayong lesson. Kapag gusto po natin ilagay yung mga subtopics natin, hindi na po ito yung pipindutin natin. Kasi kapag pinindot po natin yan, additional lesson po or chapter yung ilalagay niya. Halimbawa, nagkamali po tayo. Click lang po natin yan and then delete. Yes, wala na po siya. So, paano po natin ilalagay ito? So, ito pong side yung sa chapter, pindutin po natin. Then, syempre, reflowable po ulit. So, add na po kayo ng topic po dyan. Topic 1. Bawa. So, pwede na po kayo mag-start mag-edit. Po. So, purahin ko lang po muna. Sana po ay nakukuha po ninyo. So, pagbura ganyan lang po,